Ano po ang nakuha nindong leksyon sa pinagagandang pandemya? As in, kung kamo po maging mangganang konsihal, ano po ang legislasyon na pwede nindong ipasar para mas maging responsive ang lokal na gobyerno? Siyempre po yung tanong na ano po yung lesson na natutunan natin dito sa COVID-19 na pandemic. Una po, dapat ang government natin ay dapat proactive po sa mga ginagawa. At pangalawa po, yung importansya ng mga barangay, yung role ng bawat barangay po na ginampanan ngayong pandemic. So dyan po iikot yung ating legislations kung mabibigyan po ng pagkakataon. Kailangan po ang Legazpi City, ang LGU po natin ay magiging proactive na po tayo sa lahat pa pong darating na mga sakuna. Gaya nga po ng sabi ni Councilor Bariso, dapat po handa na tayo sa lahat pa pong mga darating na mga sakuna, lalong-lalo na po sa health, kasi pag sa health, lahat na po tayo tinatamaan. Pangalawa po, napansin natin na napakalaki pong role ang ginampanan ng mga barangay para po ma-contain ang virus o ang pag-spread po ng virus na COVID-19 po ngayong pandemic. So ngayon po ang legislation natin, dapat ma-empower po natin ang bawat barangay, most especially po ang ating barangay health workers, ang ating mga BHWs. Napakarami po ng ginawa nila ngayong pandemic, from contact tracing po up to the distribution po ng mga ayuda. So napakalaking bagay po yun. Ngayon po dapat makompensate naman din po natin kahit papaano ng maayos ang ating mga barangay health workers. Nabigyan din po natin ng sapat na training ang mga barangay health workers natin. Gaya nga po ng sabi ko, empower ang mga barangay. Gawan po natin na ang bawat barangay po, ang kanilang barangay health centers, ay may mga complete po sanang equipments na pwede na pong magamit nila para po matugunan ang mga simpleng problema, para ma-decongest na po natin yung dami ng taong pipila po sa ating City Health Office. So, thank you so much po. Bali, follow up ito sa kaputan ni News Manager Mardila with regards to COVID. Albay, to include Legazpi, mantinidong nasa alert level 2, mientras daan Catanduanes and Naga alert level 1. Because dakol pa ang dai nababakunahan digdi sa satuya. So, if in case tabi kamo makakulukar sa sanggunian pang lungsod, anong mga legislation ang pwedeng ipasar to encourage those unvaccinated persons na magpabakuna, tanganing mapalangkaw ang vaccination rate and makamtanta suping mamautang target population and may baba sa alert level 1 ang sa tuyang syudad. Tanganing makairo-iro na ang ekonomiya, negosyo, etc. sa mga aki makalaog na sa klase. Ako po, tinitingnan ko po yung vaccination natin as voluntary. Dapat po malaman ng mga kababayan natin na ang pagpapabakuna po ay voluntary at hindi po mandatory. But sa side naman po ng local government unit, para naman po ma-encourage natin ang ating mga kababayan na i-avail po ang available na mga bakuna para sa COVID-19, ay gaya nga po nasabi kanina, ay magkaroon po tayo ng incentive. Ako po, bilang isang edukador, alam ko po ang epekto ng incentive para po ma-encourage ang bawat tao po na i-avail ang mga available services po para sa mga tao. So kung magkakaroon po tayo ng maayos na incentive program para po sa mga taong bakunado, para sa mga establishments na nagpapabakuna po, and sa mga partners po nating establishments also na gagawin po nating vaccination sites, pwede po natin silang bigyan ng mga incentive para mas marami po tayong partners dito sa Legazpi City. Gaya ng sabi ko po, maganda na po ang ginagawa ng ating city na nilalapit na po ang vaccination sa bawat barangay. But at the same time, kailangan din po natin dagdagan pa, mas maging aggressive pa tayo. Pwede pa po tayo makipag-partner sa marami pa pong private establishments para mas marami pong vaccination sites ang meron dito sa Legazpi City para po mas ma-encourage natin sila. Nakakaunti lang po ang pila, hindi po mahaba ang pila para sa pagpapabakuna. Again, hindi po ako naniniwala sa penalty para po sa mga taong hindi po nagpapabakuna. Ang local government unit natin ay dapat po nakafocus sa pag-encourage
at sa pagbigay po ng incentives sa ating mga kababayan na nagpapabakuna po. Now, saro sa mga pigpa para reklamo ka sa mga kababayan, sa Legazpi is yung bako masyadong di kalidad as in sufficient ng tubig inumun. Kung kamo po mailihir, ano po ang sa inyong gigibuhong legislative action para mas ma-improve ta ang serbisyo kan tubig na inumun ta digdi po sa Legazpi? Thank you po sa question kasi very relatable po yung question since I myself po nakaka-experience po ng problem natin talaga sa tubig. And gaya nga po ng sabi ko, if given the chance na maging counselor po at maupo po dyan sa sanggunian, ang una talaga po natin gagawin ay sisilipin po natin lahat ng mga existing na agreements and contracts na meron po tayo with our suppliers. Kasi dyan po natin talaga makikita kung paano po natin i-attack yung problem na yan, ano po yung mga solutions natin na pwedeng gawin. Kasi dapat po ang ating mga solution na ginagawa ay fact-driven or kaya base po sa facts na meron po tayo. So we will make sure po na titingnan po natin lahat ng existing agreements and contracts natin with our service provider para po ma-ensure natin na kung ano ang problema, yun po ang masusolusyonan natin. Second, meron po tayong source ng water po sa Buena Vista na pwede po natin magamit sa southern barangays. And siguro pwede naman po tayo makapag-invite ng mga investors na pwede po tayong tulungan na magamit po yung source na to para po magamit ng ating mga kababayan dito po sa Southern Barangay. Napakalaking tulong na po ng source na makukuha natin doon para po yung madidistribute po ng maayos yung ating tubig dito po sa ating syudad. And it will generate more job pag nagkaroon po ng mga investors na pwede po sa ating tumulong para po magamit natin yung supply na to para sa ating mga kababayan. Follow-up naman manungod sa tubig, sabi ni City Councilor Barizo na sa mga sources of water dyan sa may Pamitisan kan Bukid nagbababa na. Is it because of quarry operation and environmental denudation, purotol na ang mga kahoy dyan sa mga aguho, etc., na daig na kinagsasagum kan tubig? So if in case tabi, makasulit ka for your third term, anong pilitang gibuhon, tanganing so water source, dyan sa bukid, makasulit giraray, and ko kataki source of water, na pwedeng pabuluson giraray digdi. Bako na itong suali sa yawa mismo na filter sa nakan, anong ngarang kayo ni, so water provider ta, na although filtered nga ni, pero dito pa masiguro na baka may mga bakterya pa yan na can cause hilang sa tuya. That's why so iba, instead na gamiton so tubig sa water district, nagbabakal kay sa mga water station at least purified, iyon na pigagamit for drinking purposes tabi. And siguro kung mabibigyan po ako ng chance na makaupo po sa ating council, syempre ang una po talaga natin titingnan saan po nanggagaling talaga yung problem. Kung bakit po talaga nagkukulang or nababawasan na po ang ating water source dyan sa ating northern barangays. And doon po natin i-check kung talagang napakalaki po ng epekto ng quarrying sa nangyayari pong depletion ng source ng tubig natin. And dapat po magawa tayo ng action para po mas stop na natin yung effect ng quarrying about po dito sa depletion ng ating tubig. And at the same time, kung ang problema po natin ay ang filtration system, baka po pwede nating silipin kung meron pa tayong pwedeng avail na makabagong filtration system kung saan po ang mga tubig na nakukuha po natin sa ibang sources ay mafi-filter natin ng maayos and mas magagamit po ng ating mga kababayan ng mas malinis. And gaya nga rin po ng sabi nila, i-make sure po natin na ito pong mga sites kung saan po meron tayong water system ay maproteksyonan po ng ating local government unit na mabawasan po ang human activities, yung mga iba-iba pa pong mga, hindi lang po ang quarrying at iba-iba pa pong mga activity na makaka-apekto po sa sources ng ating tubig dito sa ating mga barangay. Thank you po. Ano po ang programa nindo o legislation na pigahanda in kaso manggana ka mo o makabalik giraray sa pwesto
para di sa mga informal settlers na ang kadaklan yaon sa mga main waterways, sa mga salog o ano na kaistar na minsan yun nagiging kausakan flooding sa syudad. Ano po ang programa nindo para matawan taman sindanin mas dignified as in ligtas na istaran kami? Thank you po sa question. About po sa mga informal settlers natin, kasama po yun doon sa 7 key sectors na gusto ko pong tutukan, ang housing. And gaya nga po ng sabi ko, meron po tayo mga existing na mga resettlement areas dito po sa Legazpi City. Pero ang problem po natin, kakaunti po yung mag-a-avail ng ating resettlement areas dahil mas pipiliin po nilang bumalik sa dati nilang lugar. And siguro para ma-assure po natin na i-avail nila yung mga existing na resettlement areas for them, para sa mga housing po para sa kanila, ay i-make sure po na ang basic services, may livelihood pong available sa resettlement areas na pupuntahan nila. Hindi lang po tayo basta dapat mag-relocate ng mga kababayan natin sa mga sites kung saan natin sila ilalagay. Dapat po i-make sure natin na meron po sila mapagkukunan ng trabaho, na mapagkikitaan, and nandun po yung hanap buhay. Dapat po may mga malapit na mga ospital and markets and also yung mga eskwelahan po para po ma-encourage natin sila na hindi na po bumalik doon sa dati nilang tirahan. Dahil po yun po yung pinaka-main na reason nila kung bakit sila pilit na bumabalik po doon dahil andun po yung kanilang kabuhayan. So we make sure po na kasama po ang mga tao sa planning ng relocation areas nila para po ma-encourage natin sila na doon na po lumipat at kumbaga mas i-avail na po nila yung housing program ng gobyerno po para sa kanila. So yun po yung program and project ko po pagdating po sa housing para po sa ating mga informal settlers. Thank you po. Manood po dyan sa problema sa squatting na digi sa Tuya and sa ibang lugar gayon, Arog Bangkayan, na ining mga informal settlers along riverbanks, nagiging problema na lugod because para hanap ninda sa riverbank, sa diyuto na so salog, baha. So, igwa makataki mga lakdang na gigibo dyan sa mga gobyerno, but it seems na kulang sa ngipon para i-implementar ni Nusto ang ordinansa na bawal talaga ang illegal squatting and ining mga informal settlers, di na magpara i-restart dyan. So, paano ito ma-enforce kimaray if in case igwa na kita ki ordinansa to that effect na di ini aralion na ining mga obstruction sa mga waterways nganing di kita pagparabahaon and masiguro na di na sila talaga magbaralik dyan sa lugar nila tabi. Gaya nga po ng sabi ko kanina, we make sure po na ang mga relocation sites po nalilipatan ng ating mga informal settlers ay kompleto na po sa basic services na kailangan nila. Because that is the reason po kung bakit sila balik ng balik po dyan sa tinitirhan nila dahil malapit po yun sa trabaho, malapit po yun sa hanap buhay nila. So kung meron po sila mapagkukunan ng alternative na trabaho po doon sa relocation sites nila, mas maiiwasan po natin yung pabalik-balik po na kumbaga pagbalik nila po doon sa kanilang dating tinitirhan. And gaya nga po ng sabi natin, ititreat na po natin siya na dapat bawat Legazpenyo po ay magkaroon na po ng sariling bahay. Dahil naman dapat na po na it's about time po na marami na pong Legazpenyo ang magkaroon ng sariling bahay. And dapat priority na po din yan ng local government unit natin na ang mga pamilya po dito sa Legazpi City ay ma-avail po ang mga libreng pabahay natin para sa kanila. And dapat kasama sila doon sa planning. Again, I will put emphasis po doon sa kasama dapat yung people doon po sa planning para po alam agad ng government ano ba yung factors na nakakaapekto po, bakit sila balik ng balik doon, and what are the factors na pwede po natin gawin para mas ma-encourage natin sila na magstay na po doon sa kanilang lilipatan. Bicol, dahil po, pigtatamaan kibagyo nasa typhoon belt kita. And sabi bagangani, mas dalong nagkukusog ang mga kalamidad na pwedeng sa parunta. So, sa parte tabi nindo, ano ang pwede tang gibuhon para sa
to save lives and properties kung may mga anunsyo na kada bes madurulag sa mga tao kung sa ensayo ng mga lugar na data sigurado kung sinda madidiskwid o ligtas. So, ano po ang pwedeng maging lakdang para mamitigate ang epekto kan climate change and global warming, tabi? And para po dyan sa effects po ng climate change at global warming po, naisip ko po na kailangan po magsa-start na po tayo na makapag-shift po tayo ng magkaroon na po tayo ng mga alternative na means of transportation. Like for example, baka it's about time na po na magkaroon na rin ng bike lanes ang Legazpi City para mas ma-encourage po natin yung mga kababayan na gumamit na po ng bicycle na sa kanila pong transportation para mabawasan po yung emission ng gas na makaka-apekto po sa ating global warming. And second, correct po si Councilor Bariso pagdating po sa mga mangroves. And isa rin po yung way para ma-prevent po natin ang massive na pagbaha dito sa ating syudad kung magkakaroon po tayo ng mas marami pong mangroves na nakatanim dito sa ating syudad. And third po, pagdating po sa preparedness naman po natin pagdating sa disaster, gaya na sabi ko, siguro we can change na po ang ating mga infrastructures na magiging resilient na po sila sa ating mga sa effects ng climate change at sa mga sakuna po na darating dito sa ating syudad. Pwede po tayo mag-adapt ng mga dome type na mga infrastructures na mas resilient po sa bagyo, na hindi po agad nasisira. We also make sure po na ang mga eskwelahan ay resilient, kumbaga disaster resilient na po sila, na kaya na po nila mag-withstand ng mga typhoon. We can also make more evacuation centers po para hindi na po gamitin ang mga eskwelahan bilang evacuation center. Pagdating po dun, gaya na sabi ko dun po sa dome type na mga infrastructures, pwede na po natin yung gamitin na pagstakan ng mga bigas na hindi po agad masisira. And meron na po tayong prototype sa Negros nito po. Thank you so much. Ang edukasyon po, isa po sa mga pinaka-importanteng bagay na dapat nabigyan po natin ng atensyon at importansya dito po sa ating syudad. Kaya naman po ngayong 2022, nararapat po siguro na isang edukador na nakakaalam po ng problema at kakulangan po sa sektor ng edukasyon nang ipasok naman po natin sa konseho. Napapanahon na po na baguhin naman po natin ang composition ng ating council. Dagdagan po natin ng isang edukador. Napakatagal na pong panahon na walang edukador na nakapasok. Ang pinakahuli pa po si Councilor Pacamara. Ngayong 2022, si Lahara naman po ang ipasok natin na isa rin pong edukador. Gaya nga po ng sabi ko, ang politika hindi po para sa mga mayayaman, hindi po para sa mga sikat na pangalan. Ang politika po ay para rin po sa mga kagaya ko na bata pa po at may pangarap na magsilbi po sa ating syudad. Kaya po humingi po ako ng suporta at tulong sa atin po mga kapwa Legaspenyo na bigyan naman po ninyo ng pagkakataon ang isang bagong pangalan sa politika na makapagbigay naman po ng serbisyo sa ating syudad. Gaya ng sabi ko po, tumatakbo po akong independent candidate. Kaya yan po ang assurance ko sa inyo na kahit na sino po ang manalong mayor, kaya ko pong makipagtulungan, kaya ko pong magtrabaho ng maayos at kayang-kaya ko pong isulong ang mga programa ko, lalong-lalo na po sa sektor ng edukasyon at sektor ng mga kabataan. Ito po ang pangako ko sa lahat ng mga Legaspeños. I will be as independent as I am. Ngayon pong tumatakbo ako kung mabibigyan po ninyo ako ng pagkakataon na makasilbi po sa ating syudad. Again po, ako si Charlton Lahara, number 16 po sa balota. Sana po